Presyo ng kamatis sa Ilocos Norte bumagsak sa 5 piso kada kilo ayon sa Provincial Agriculture Office. Narito ang report. Mula nang magsara ang planta sa Ilocos Norte, ang dating 1 ektaryang taniman ng kamatis ni Mang Seferino, ngayon 1/4 na lang ang kanyang natamnan. Nabawasan na, hindi pa masyadong kumita. Sa dami ng supply ngayong harvest season, ayon sa Provincial Agriculture Office, bumagsak sa 5 hanggang 7 pesos kada kilo ang farm gate price. Tapos no makarwar kami may 10 kumagpangato ti presyo. Ang mga kamatis nasisira na lang sa bukid o ipinapakain sa kanilang alagang hayop. Layo ng Ilocos Norte Provincial High Value Crops Development Program na matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng pagdirekta sa malalaking traders. Sa ganitong paraan, maibebenta ng mga magsasaka ang kanilang ani sa mas malaking halaga. Mismong ang Agriculture Office na rin ang sasagot sa transportasyon o pagde-deliver ng mga produkto. Yung talaga ang iminuro-arc namin ngayon, ma'am, yung sana mailink namin diretso yung mga farmers sa mga big traders. Pag mawala yung mga local traders, ma'am, siyempre tataas yung presyo na pagmamarket ng mga farmers natin dito. Iminungkahi rin ng agriculturist na magtanim sa off-season o sa mga buwan ng Hunyo. Pero very risky kasi yun, ma'am, kasi tag-ulan na, kaya mababa yung production. Pero bumabawi nila sa presyo. Kasi umaabot yan ng hanggang 100 pesos per kilo. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.